Hahabol tayo dun sa nangunguha ng ano ng niyog. So dati kasi dito, yan sa part na yan, yan yung tinataniman namin mais dati nung buhay pa yung aking tatay at nanay kasi they are super tawag dito, napakasipag nila magtanim. So they don't need to buy any vegetable kasi locally produced nila. So wala, kahit wala silang pera, they still survive their needs, basic needs, and then food. And then dyan din kami nagtatanim ng ano ba tawag dito, yung utong sa amin na Ilocano, or beans. And then corn, mais. So it's either yung yellow na mais or yung puti. Ayun. And kasama ko ng aking apo. Mag-hello ka. Hello, hello. Ayan si Pansang, ang aming celebrant. Yun. So punta tayo doon sa mga nangunguha ng kalog or yung nyug. And then namimiss ko lang kasi, yun ang pinaka namimiss dito. Yung kumain ka ng buko na fresh, tapos ikaw ang susungkit. So let's see kung paano sila manguha ng buko. So yung aking mga pamangkin pa rin ang nandyan. So yan yung mga natitirang 4 na niyog. Dito kami nanguha ng buko, of course. Ayan. So yan ang aking mga pamangkin na nangunguha ng mga niyog. So parang sinusungkit lang nila. Apa? Natangkan? Yan, testing muna. So ganyan lang, how to test. Yan. Kabanlog oh. Okay. Oh, yan. Pwede daw yung ano, yung buko. Apa yan mo umulin ni Nelson? Ha? Ah, yun. So usually inaakyat yan eh. Yan. So close up lang natin yan. Yan. Parpar ka na din. Baliktado ma. Sinusungkit lang namin dito kasi ano naman siya, reachable naman. Kanan na dam ah. Kanan na dam. Ayan. So may nakuha na dalawa. Yun. That's how we do it. That's how they do it. Lalwa Dam. Yan. Kukunin na namin yata lahat ng mga bunga. Yan. Yan. Timbo. Ape. Malugbabing. Yan, ito yung mga nakuha nila. Yan. Yan. Pagod na si Nelson. Yan, aking pamangkin na nagtago na, nahiya. Alang niya. So, habang kumukuha sila ng mga nyug. So, bale, ito yung kabuuan ng farm. Okay, akyat lang tayo saglit para makita nyo yung whole area pag inikot ko yung cam. Okay. Yan, so akyat pa. Okay. Okay. So, andito na tayo sa pinaka the best spot. Okay. So, this is the whole area. Yung part na yun hindi na. Pero parang makikita nyo yung parang horizon na line na ganyan.
Yan yung mga ano, yung mga area na tinatamnan namin dati ng mga gulay and then ginagawa nilang pastulan. So I show you the whole area. Ayan. So yan yung ano, the whole coverage, and then meron pa kami dito banda na ano, some part na tinaniman nila ng ano, ng mga parang mga mangga. Yung nakita ko. Ayun. Ayan. Ayun ang aking bayaw. So kinuha na niyang kurong-kurong na sinasabi para kuhanin yung mga nyug. Para hindi masyadong ano. Ha? Aya? Ah? Intan to man nadamdama manang? Okay, so ano si yung bayaw ko itutur niya tayo dun sa manggahan na ano na tinaniman din nila. So mamaya punta tayo sa area na yon, pero punta tayo dun sa bayaw ko para ipakita yung ano, yung mangga. Yun lang. Ouch. Ay, Nelson, mo burasan namin ah. Taan itong Domingo, barang adda pa yung babate. Basta yung itong Domingo, adda mabate. Ngayon. Agore katagkuy tanto. Alam naman to. May da-attack lang yan. So punta tayo sa kabila. Siyempre. Ha? Musap ko na layaw. Layaw ko naman? Tawag. Ta. Dahil dapat dagita lang. Itong ano. Safety fence. Umay ka dito tayo? Haan! Dito ka na tayo. Baka gagatal kanton. Nagalistor mabor live. Kano lang pa ng guys. Oo. Ha? Dawlag. Nagtadagya inyaw. Dagita dwarf na kwan. Dwarf. Nagtanay. Ay, mga mangga. Mangga dagita. Yun. Abi din kami nagya rambutan na, nagyan na natatayay. Oo. May metmat at dadamag biyag. Nukasay. Nukasa nga makwanda. Oo, dati malinungan ti kana. Hindi, da papaya dyan eh. Dati dagiti ka manggaan danday. Hindi katam ko nagalistor mabor na ko diri na sing kaber sa kanay. Nagbumbunga dagitan. Dati tinagbunga idi ko naman talulin niya. Oo. Sa bali dati natangkong. Nung tatagamin ko bimbaro dati ko ata. Ang nagbunga ta. Oo. 2 taon nga nagbunga. Yung sa gibasit di sopet ta dagay day. Ay, naramraman na nyo mga ron. Kana nga rad. Baka matamaan kayo ah. Tika biyak. Yan, nangunguha pa sila ng ano, ng mga ano ba to? Nyug. Kalog. Yan, fresh na fresh. Nakuha namin. Mahihayin si Justin. Justin! Ayan sila sa mga mahihayin. Ang gugwapo eh, mahihayin sila eh. Paano kayo magkakajowa niyan? Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you